Amo ni ang tuod ka, Bini. Oh. Kailangan daw ko hindi ko ni siya palampason. Hindi ko na malang. Okay. Dali, hindi niya daw panahon ang Bini. Pero ang buhok niya, Bini. Okay. Tapunan nga natin to ng pangpanahon niya na music. 1, 2, 3. Let's go. Okay, balik tayo. Anong title ng song natin? Delilah. My Delilah! Sabog po. Congratulations! Maraming salamat, palakpakan po natin siya. The 18th birthday celebration of the one and only Grinette Maria Lagarman Sam! Babalik. This is the Nestle ice cream. It's not Nestle ice cream! Ay, hindi. Walls. Mali pa rin kung makasaya ka sa wifi. Saglit lang. You are? Hello? You are? What's your name? My name is Lawrence. Lawrence, and ikaw si? Zizi. Kaya ka pala, Lawrence, huminto na sa pag-text sa akin dahil kay Zizi. Ilang beses mo nang makaawa sa'yo. Ilang beses kitang pinaloko. Bakit kailangan mo kong saktan? Kailangan mo kong iwan. Sabi ko, gusto mo lang mag-focus sa study mo. Ngayong gabi, ganito, makikita ko kayo magkasama ni Zizi, nag-aagawan. At may isa pa. Ayaw ko lang sa ang tama na, nag-aaway kayo. Sinong sasagot ikaw? Pag mali siya, ayaw mo na Zizi, ayaw mo na. Ayaw na ma-issue ni Zizi. Okay. Alright, your answer is... Come on! Sige, laksanay ta. Sagot lang ko. Ang dami ni mga bisita mo, no? Daw abili ng fiesta sa aking pinalakyan ko. Natapos na. Alright, darling, the title of the song is... Welcome by Shakira. Tell